Tuwang-tuwa sila dyan, oh, sa robot. Mais pa lang ang ako ko. Come on, sing it! Woo! Love is in the air! Friday ngayon. Umuwi na yung anak ko. Yung manugang ko, work from home, nagwo-work pa din. Maglalakad-lakad kami, pupunta kami doon sa bahay. 1 week ko na rin hindi nakita kung ano improvement. Dati doon kami dumadaan. Ito first time kong dito dadaan para ma-explore ko na rin ang daanan. Magpara-practice ni rollerblades? Oo. Oo, yung bike na yan na nakatambay dyan. Matagal na yan. Iniwan lang ng bata dyan kung sinong bata. Ano, bike na yan, iniwan lang ng bata. Siguro hinahanap na ng magulang kung saan iniwan. Siguro mag-2 weeks na to dito. Yan, nanonood kami ng mukbang ni Race. Ayan, may dinner date kami nitong anak ko. Dinner date niya kami. Kasi every Friday, mayaman. Paalis na kami. Bumalik kasi ang opisina niya bukas, ang ilaw bukas, ang Tapos walang nakaupo. blind. Hindi isang wahing tao. Ayan, mamas na naman. Mahirap na naman huminga. Diyan kami sa Shenzhen Express. Yung parang train. The train here? Do you see the robot? Yeah. What do you want? Tuwang-tuwa ang mga bata. Diyan mag-order tapos ito ang magdi-deliver ang train. Kuya, dito lang yung train video. Tapos yung robot. Do you want the... Do you want me to say hi? Tuwang-tuwa sila dyan, oh, sa robot. You want plane to do it? So what first? Yeah, one first. Gary, what do you want? Ikaw, mami. Ano sa'yo? Red button carry. There you go. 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 The next time, carry go. Unang dinala ng train. It does have... Okay, let me try this. Like it? Sarap na, sarap sila, oh. Towel. Lala likes towel, baby. Towel. Lala likes towel. Super sarap. Authentic talaga. Yan, pauwi na kami. Super, super, super Can we busog. sleep?
Si chemist ko, si pinakarang. Grabe, super sarap. Chemist. Kimes. Authentic lahat. Where are we going? Thank you, Nanay. Thank you, Ping. Welcome. Oh. Hello, good morning. 9 o'clock na, 9:10. Saturday ngayon, mag-a-attend kami ng birthday party. Dalawa. Yung unang birthday, makikita niyo kung sino may birthday. Super lamig kasi mahangin. Tingnan mo kasi nasa tabi kami ng tubig. Ito ang my birthday. Yan. Si Snack. Super lamig kaya nandito kami sa arawan. Oh yeah, did you see it? Dami ko atang nakuha. May a-attend. After nito, meron pa kami pupuntahan pang post-birthday party naman ng bayaw ko. Nauna na ako dito. Sobrang lamig sa labas. Ay, andun pa sila. Yung mga bata kasi hindi pa tapos maglaro. Pupunta pa kami kina Ate Jo kasi may party din doon. Andito kami ngayon sa DFO para bumili ng gift para kay Phil.
Stranded din. Pandemic. Hindi Juan kasi nag-extend ako ng visa ko. Kasi takot akong umuwi. Nakatakot sa Manila. Halika, hanap kang sapato, ikaw sandal ni Kuya. No. Don't take off your shoes. It's cold. The tiles are cold. Ayan yung mga bisita niya. Ayan ang handa ni Mana. Wow. Yan na, bowl. Fish bowl. Sige na. Wow. Yummy. Ay, sila, ko barbecue ko. Bibi, dali na tapos sa barbecue. Kain. Hain, dalawa. Baka tutong na. Ano ni? Ako ba? Ano yan? Ah? Ano, fish bowl sa masarap. Tamang-tamang sa panahon. Tapos, iniisip kong iniyo. Binol ko lang kanina. Fish yan. Fish bowl yan. Binobol-bol ko. Bisa kong sibuyas, bawang. Sibuyas ko yan lang, may bawang. So, tapos, binisa ko. Tapos, kinala ko. Chicken stock. Tapos, tubig. Habang pagbobol, binagsak ko na yung mga fish balls. Tapos, pag nagralataw na yan, tapos lagyan mo patis, lagyan mo asin, paminta, yung mansa na yan. Ganda nitong barbecuehan kasi tamang-tama lang ang size niya. Tapos stainless. At daw kang pinya. Masarap talaga daw. Lasang pinya ma. Bakit na sa namin niya lasang pinya? Gano'n na itong May charcoal. itong So, Mais mo lang.
Killing me softly with his song. Killing me softly with his song. Telling my whole life that his way. Love is in the air. Everywhere I look around. Yeah! Love is in the air. Every sight and every sound. I just remember somehow if I feel safe, but it's something that I must believe in, and it's there when you call out my name. Yeah, come on, sing it. Woo! Love is in the air. Love is in the air. Filipino party. Love is in the air, in the rising of the sun. Love is in the air, when the day is nearly done. And I don't know if you're on delusion, don't know if I see it true, but just something that I must believe. And it's where I reach out for. Love is in the air. Where is the ground? Love is in the air. Every sight and every sound. Panahon natin, nag-ibang kaya sulit. Masasaya awitin ay nararapat na nakilipin. Awitin bago ay naghihintay para isayaw mo. Akong tugtugin ngayon, sumayaw sumikat na ng panahon. Pakisama, mag-enjoy ka ngayon. Na kami. Matito, you have to blow your candle dito. Wow! Makuyan mo na, ma-blow. Dito! Happy
Happy birthday to you. Where's Nicole? Oh. Happy birthday